sa palusong ng Tagawayan sila ito silumawing kami ko na tinatayang sa April 9 so matay pa siya sa Southbound buwa pa rin sila sa aking mga amigo sa mga Superstar sila Paning Kumorpuan si Caballo si Marinail si Likot sila na yung mga likot dyan at sa mga hindi na magagano kayo at mga boys at ay siyempre sa ating boss Ian Bruguera at kay Madam at si Boss Alvin Bruguera sa ating mga amigo sa Biga at sa Kapitiko ngayon din kanang ko sila moving mo ito because sila moving maraming mga may kondisalan nakita ko yung disgrasya na yun bakit sa bago lang nangyari yun dumagang ano pa yung nakablogta pati mga pisayro hindi lang ako ng video kasi bawal sa may nakaduguan sa blogta hindi ako mahilig mag video sa mga ganyan Apple mo rin ang cellphone ko kaya nakatingin ako doon sa mga nakaplugta kumaawa namin yung mga nakamatay talagang wala ng buhay nagkita ko yung music yung nadaanan ko so sa pangyayari hindi wala kita ibig sabihin ano pa lang, bago pa lang ang pagdaan namin bago pa lang yun nangyari, hindi pa nga nakuha yung mga tao yung mga nakablogta pero may ano na, may mga bumbero na mga fireman
diet ngayon?